So, what's up? So, nakita natin yung natin benta. Hindi lang inabutan ng kahapon. Nahalin na. Ito, iniba ko lang. Kasi yung kanina tago 100 mahal. So, iniba ko ng konti para maging mura. Ito, may nakuha na naman ako 4. So, ayan, tinag 41 to 12. Itong benta ko dyan 15 eh. Dito 10 tamang safety 8 na lang. Sa 40 is 32 na lang. Meron pa dito. Kinuha na lang ng isa. Ang galing. May dalawa pa pending. Yun lang. Bye bye. So may boss nang namatay. So yun lang, bye bye na. So what's up mga mananap? So vlog tayo ngayon. Vlog ito. Nanghabas na ng habas. So tanatos market. So nang balik dyan ko old silver daya. Binta ko ng old silver. Ito, ng old silver ko bininta ko. 43 mamura lang kasi dito bintahan sa amin eh. Hindi kamahalan. So bininta ko siya ngayon. Ayan, pending pa yung dalawa. Itong dalawa is nakalagay niya doon. Pwede nang bilhin. So tingnan natin bukas kung mabibenta to lahat. So ito, dapat pala hindi to binibenta kung marami lang akong dilaw na bato. Maganda to pang codex. Maganda to pang codex. Kaso puno na eh. Kailangan magbuwas. Sayang naman pag bibininta sa copper. Mahal din yan. Tag-GGs. So yan. May nabenta na tayong isa. Ito. So bukas tingnan natin kung mabenta itong 4. So tingnan natin bukas na lang. Bye bye. Ito, tamang damo na tayo kasi wala tayong pang materials para sa susunod na pang apps natin. Dito magti tier 5 na tayo, rare na yan. Dito rin puno na, kulang ako ng ganito. So merong na akong ganito, hindi ko pa in-apps kasi para lahat sa bayan na. Inuna ako dito pang codex kulang dito 10 ng purified water dito. So yun lang, bukas tingnan natin kung mabenta yung 4 na old silver. So TY.